Oy, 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 oy. Hey, kaliyok pa ni mo! Oy, unsa ka? Unsa ka? Kaliyok pa ni mo! Di ko katulog. Puro ka bakag lamikas, so hindi ka tulog. Di ko katulog ba kay una ko sa kong utang. Nak, utang na anak po utang. Ano sabi ka ng utang niya eh? Ito magunang utang atong December god. Pasko nyo yan? Oo, nagasto na ako, nakautang ko si... Mo dito nagpalitsyon ka, napabungga ka mayo? Oo, nakabungga ko niya. Ending di, nung ako mo nautda no niya. Naglibog ko ba kay, dako-dako po kong utang sa... Pila yung utang na day? Ay, 50 mil yan, ako yung utang nga. Sa dito sa klinik at sa mga kwanbod, kanang Biofresh o Ditix na Baribitisi, ako kabayad. Unsa makaw eh? Bantog lang, sige ka liyok. Sige ka problema ka ng utang ni mo. Digi ko katulog, mauna ko yung problemahan. Mo ni gilimbag-limbag ka. Mo ganina ko kabantay niyo na sige ka ganang pamati-pati, sige ka ligiligi, mo gilimbag-limbag juga ba? Tumatay, bisan suwan ko piyong niya. Mo na ka diferensya nimo. Kabalo ka tong Pasko na New Year, gasto kay na. Mo dito bungga kayo ka, nagpalitson ka, nagpaluto kag badagan kayo, inutang na dito tanan di ay. Inutang ko tanan tao. Udangin na si utang. Oy kay mo na mga pintis mo kinabuhi, malugi ka na. O gani, dili na ko, unungunan ako na karong 2021, di na ko anong party-party ka ng mga bunga-bunga. Kay Paikis ending ako iluoy kayo. Nag-goal ko sa Ditix Fever BTC kay wala mo abram ko bayad, sukto na ko. Patay ka, di ka karimot, rimit ano ka. Do ka mil, oy. May mayo. Ito na kong buhato nani, oy. Di na kitambag nimo. Kay galipok man pud ko nimo, di man ka katulog. Hay mas mayo, tawagan nimo to imong giutangan. Unya, Nya, sulti siya. sa Nga. usuti. Di ka mo bayad sa utang. Uy, O para makatulog na ka. Kay bisod kayo, di ka katulog sa ko. Sige, limbag-limbag, mahasol ka ng kapil. Tawagin. Bayan ako tawag, Ingna, di ka mo bayad sa utang nimo. matay, dalon tani niya sa... Utang nimo, skwita man ito bayarin. Dalon tani sa barangay noon. Sus, barangay. Bayan ako. Tawagin. Sakit ikong ulo, oy. Lahi na dyan yung kuwan, eh. Hitan, tulog, utang, oy. Dako ng utang ko sa, oy. Utang na ko na. Hello, Mare! Mare, may kinakatawag sila da. Mabayan na kasi ng utang. Ay, Mare! Nanawag ko, Mare, kanang... Naku, isultin mo, Mare, katong utang ako mo, Mare, ba? Mabayan ka. Salamat kay Maria. Di na ko mabayad ato kung utang, Mare! Bayad. Lakas, bayad tayo. Butang dito. Butang sa kapil. Oh, di ba? Basta yung makakya ka rin. Nataway-taway na. Mo ni angay buhaton. Kung manamut, di kay katulog gani mo sa utangan ka. Tawagi yung utangan inyo nimo nga dili ko mobayad sa akong utang para siya na pwede katulog. O matulog ta.